Hi guys, this is Charami and welcome back to my channel. So, for today's video, gagawa ko ng makeup tutorial. Not a makeup tutorial, but magme-makeup ako sa sarili ko while watching a makeup tutorial. Yeah, ganon. Kasi may pinaghahandaan ako and sabi ko sa sarili ko, I need to learn how to do this. Last time na na-makeupan yung mukha ko is last year, I think. Nung umatan ako ng kasal ng kaibigan ko. And then, yun, until now. Basta hindi talaga ako pala makeup. Alam ko paano magkilay before. But it's been a long time since I kilay myself. Like, siguro 2 years na. Hindi na ako nagkikilay, hindi ko na alam kung paano. So, we will see. I'm back, guys! So, kasama ko, kumain, at malinis. Since hindi ko naman talaga ika-career yung pag-makeup na every time na lalabas ako, gagawin ko, hindi. Gagamitin ko lang product is yung kung ano meron ako. But since I want to do makeup and then wala akong like yung mga eyeshadow and foundation, so yun yung binili ko. So, kung makikita nyo, talagang hindi ko na-open. Ito, binili kong product is usually Airline kasi hindi naman talaga siya mahal. Also, this eyeshadow brush, kasi hindi ko magagamit ko talaga siya. Ito din, itong Get Wing Mascara. Na yung mga uso ngayon na di mo na kailangan talaga na like yung hindi mo na kailangan na basta yung ganito hindi, wala akong may word na magamit yung mga ganito, yung mga wing-wing. So may ano siya, ito yung liner dalawa siya actually sa and ito yung pala. So overall, yung binili ko is the Care 9, the eyebrow, the brush, the mascara, and itong Super Slay foundation, full foundation. Medyo ano na siya. Kasi ginamit ng kapatid ko. Mas naman siya gumamit kasi sa akin. Gagawin nating video ngayon, makeup for beginners like me. Manunood ako dito. Meron akong laptop dito. And while watching the video, susundan ko yung kung ano man nasa video. Kasi nga wala talaga akong alam ano yung mga step by step na gagawin. So wala pa talaga akong nilagay sa mukha ko. Kakatapos ko lang magligo. And yeah. Let's start! So, apply ko pala muna yung policies ko before ako maglagay ng mascara. Super base, I'm gonna use this one. This is Sarili na BB cream in the shade Oriental. Pero actually, hindi talaga yung shade. Hindi ko alam ano yung name ng sila. Pero yung pink, yung variant na pink yung akin ito. Ganda kasi meron ko, hindi na nakakita yung ano siyang maganda. I'm cool to apply this one balance in my fingers. Kasi sa BB cream kasi product mix na ako. So I apply my base na rin yung BB cream. Kasi sa BB cream kasi product mix na. Nagdag ko siya using manual techniques, sponge. Nagdag ko siya using manual techniques, sponge. After yung concealer, I'm going to put in the face using this one. This is the Airline Contour Stick. So, wala ko kailangang brush. And sa video is nagkukontour na siya. Ito lang yung brush na meron ako. Ah, ha, ha, ha.
Contouring. Okay. Ito, pwede mo natin ito. Dapat lang lang dito. Nahilan ko lang yung nose. Para tumakas yung nose ko. Kasi mga plano. Dapat ito lang ito. Kasi hindi pa naman yung mga iso ko. Lalagay sa ilong. Sinala. Pinakala tayo sa ilong. Bakit parang iba yun sa akin? Dito pa nasa baba lang, nasa baba siya. Tapos itong sa kabila, ito, sobrang taas. Para ba yung taas? Sobrang halata. Parang hindi naman tumaas yung ilong ko. So, na-contour ko na yung cheek. Tapos nilagay siya dito. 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 Yung face, yung sa airline. Tapos, Loose finishing powder in the shade. loose finishing powder. Nonsense. So, ganito ginawa niya. Ganun ko na lang. Yes. Diba? Okay. Kasi natin na-miss yung... And the next daw is yun, ano na, sa kilay na. So, okay na hindi ako titingin ng tutorial sa alam ko na. Alam ko kung paano yung kilay. I hope na pag-isado ko kayo. So, fashion bro na Maybelline. At saka ito, yung Showel. Juve eyebrow cake. Tingnan. Tingnan. Gawin ko muna ito ha. Ow. Masakit. Nagkikita na ako guys. Pero, hindi talaga yung ganito kilay. Lupal. Tingnan ha. Sana alam ko pang kilay. Ano ba? Okay. Kasi pag baka ito baka lalo. Oh, ang kapal niya nasa camera. Yung mga friend ko, naan ko sila, may kilayan sila before. It's more lifer. Kaya yun, nagsabi ko mga kilay. Kasi gusto ko labas agad. Shadow ko naman, ang gagamitin ko is itong Curling Pay to Sleep palette, yung brown shade po. Ito daw yung gagamitin. Lang tayo, tuturo ko lang sa inyo. So, dapat na daw, lalagyan ito first itong dito na, dito yan. Tapos, i-ano na lang, i-ganon-ganon na lang. Okay. Tapos, sabi din sa natin ito, ilalagay din siya dito sa kapat. Next. And before we swatch it, we'll actually want to swatch it again. Let's start with eyeliner. So, parang I'm looking at these eyeliners are not really for my skin. Like, this flavor of one hair, parang set on my skin. Tapos, it is really smudge resistant. So, I'll leave your reason. So, very excited about it. Parang siya dito. Ay, help me. Right. So, right. Dapat dito daw. Dito. Ganyan. Ayaw ka na. Takot ako. Ito. See? Next. Pero, nakutin ko flash curler ko. Pero, very naman. And then, sa lips ko, ano na naman siya patanggal. Minsan natin flash curler. Hindi siya naman hindi alcohol or whatever. Dito daw. Oh, G. Nalagay ko na. Ano ba yan? Ah, pangit. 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 Lagay ko yung erase. Hindi ko work erase. Okay.
Conceal ko na lang. Conceal ko na lang yan later. Oh. May black na naman. May black na naman. Ears na din. Yung hyper curl. Masarap. Wala na ako. Hindi ko nagka-curl. Blush. Ito yung namit niya. Gusto nyo yung medyo drunk blush. Yung blush on, nakasama yung ilong. Ayan. Yes. Ito highlighter. Next is lipstick. Oh. Lipstick. Ano yung lipstick? Ano yung look? Ay, sobrang dry niya na. Yung lagay mo na ano. Let's see. Ang dry! Look! Ang dry niya. Bruha ka, te! Binili ko to, pero hindi ko talaga nagamit kasi nga ganito yung labas. Ito ang gagawin ko. Ito ang Bello Med Prepare Lip Gloss. Para lang, hindi siya gaanong dry kasi talaga sobrang dry niya. Ano dry? Okay. Sa kilay pala. Kilay? Ikaw ba, mama? Aray, Diyos ko, kakapay mag-Tagalog.